po ang chika ko sa inyo for today. I hope tapusin niyo po yung video para malaman niyo ang totoong kwento, okay? Sana huwag kayong mag-chat sa akin. Okay? Watch this. Hello mga peeps! May chika ko today. Kagagaling ko lang ng palengke. Kauwi ko lang galing palengke, guys. Tapos ngayon, ito ang chika. Kasi nagsuot ako ng galing ako sa sakyan, tapos nagsuot ako ng mask, tapos lumabas ako. Pagkalabas ko, napansin ko yung mga tao sa labas na parang nakatingin na parang friendly sila sa akin. So masaya naman ako kasi syempre friendly din ako eh. So ngayon, nung pagpasok ko na sa loob ng palengke, napansin ko rin na bakit pag tumitingin sila, nag-smile sila sa akin. Parang makita mo naman sa mata nila na kahit nakamas sila, parang tapos iba talaga. So ngayon, merong isang lalaki na talagang nakakaano talaga ng pansin sa akin. Kasi tingin siya ng tingin sa akin. Tapos, meron ding time na sunod siya sa akin kahit siguro wala siyang pipiliin. Hindi sa nag-feeling maganda ako ha. Napansin ko lang. Tapos, nung time na napansin ko, ano ba itong lalaking to sunod sa akin? Kung ano kukunin din niya. Ano ba yan? So, hinahayaan ko lang. Sabi ko, ano ba to? So, ayaw ko namang niga. So, hinahayaan ko lang talaga siya. So, ayun na nga guys. Sunod siya ng sunod. So, umalis ako dun sa may mga drinks. Tapos, sumunod din siya doon. Bumalik na naman ako dun sa mga frozen foods. Pumunta din siya doon. So, nainis na talaga ako. Sabi ko, ano ba to? Siguro gusto talaga to makipag-friendship. So, ngayon, para malaman niya na gusto ko rin makipag-friendship kasi hindi ako niga. At saka friendly din ako. So, ito ang ginawa ko guys. Sabi ko, tanggalin ko kaya saglit yung mask ko. Para pakita ko sa kanya na nag-smile ako para hindi naman maging bad yung image ko na ano ba yan, nangiga naman itong babaeng to. So, tinangkal ko siya. So, alam nyo guys kung anong nangyari? Tinalikuran niya ako guys, di man lang nag-smile back.